guys, nandito na naman tayo sa trabaho natin. Welcome again to our channel guys. Ano? Nabisi ka na sa online mo? Wow. Putulan natin? Sobra ng kapal ng roots, oh. Pwede na i-propagate to. Kahit itong isa, oh. Ang daming roots. Ayan. Hihintay na yan ng ano, propagation. Oh. Diba? Ha? Ang merienda nila. Merienda na, Luis! Jonathan! Dali na mo! Ayan, isda. Isda today ang ulam natin, guys. Ayan. Bangus. Na malalaki. Lagyan natin ng malunggay. Ang sarap niyan, sabaw. Dito may binabad ako. Binabad ko kasi hindi mapaghiwalay. Mga pork chop. Marinig ko ako pero hindi na lang. Baliktad ko na lang. Salt and pepper na lang yan mamaya. Wala na oras. Ayan o. Ito yung seaweed na sinasabi ko na ano na pansit ng dagat. Ilalagay ko ito pagkaluto na ng ano, ng isda. Ito ang last. Lutuin ko muna yung malunggay. Ito ipaibabaw ko. Then takpan. Ganun lang. Hindi talaga pakuluan. Okay? Ganyan. At ito ay nalinis ko naman na dito. Kaya safe na kainin. Masarap kasi yan eh. Masarap pag may ganyan ang sabaw ng ano, bangus. Okay. Naluto na yung malunggay. Ngayon ay ipaibabaw ko na. Natimplahan ko na masarap na. Perfect na. Tsaka pag nag-serve kami sa mga trabahante, hindi ko alam yung kung gaano kaalat yung kanilang sabaw. Kaya ang ginagawa ko, naglalagay ako sa platito ng salt, extra salt para sa kanila. Sila nang bahalang magtatsa. Okay? Kasi hindi kami masyadong maalat magtimpla. Ayan. Okay? Ayan na yung lupot. Ito yung lupot. Yung hindi ko nabili nung isang beses na namalengke tayo guys doon sa Dao. Ayun. Masarap yan. Tikman ko na.
Mm. Ang lasa, sarap, parang ocean. Sarap to. Lalagay tayo ng fine salt and then the black pepper and then initin na natin to. Ang kalat. Ang kalat ng isda. Oh. Wait. Okay. So, ayan. Painitin natin. Lagyan natin ng mantika. Ang mantika nandito. Kunti lang. And then, dito, ay babahagyang natin sprinkle the salt. Like that. Balik ta rin para sabay-sabay na malagyan. Mabilis ang luto, guys. See? Dali lang, no? Di baling di maasinan lahat. Pwede namang lagyan yan mamaya. Ayan. Kung kulang ng asin. Okay, tapos lagyan ko ng pepper. Then, yan. Prito na. Wala. Saan na itabo dire? Nangabasa na mo? Mga ligo na sila. Jesus. Hello. Good evening. Good evening na kasi 5:42 na eh. Mag-evening na, na-late na kami ng dating gawi. Mag-grocery tayo konti guys kasi naubusan ng ulam. Nako, walang laman ng freezer. Kasi sa takot namin na mag-brown out uli, ay hindi kami bumibili ng stock na talagang pang 2 araw o pang 3 araw. Pang 1 araw lang, ayun, tuloy. Takot kami hindi pa regular kasi ang electricity. Hindi pa katulad noon na hindi nagba-brown out. Ngayon every now and then brown out, kaya hindi regular yung andar ng refrigerator. So delikado pag may naipundo na pagkain masira. So ganito na lang ginagawa namin hanggang hindi mag-normal. Hindi pa talaga normal ang andar ng electricity. Ano pa rin, papalya-palya pa rin guys. Ang dami pa rin walang kuryente hanggang ngayon guys. It's been 45 days na since ang typhoon ay pumunta dito at namatay ang ilaw namin, ang electricity. Ayun, 45 days pero wala pang kuryente yung iba. Lucky lang kami dahil meron na kaming linya, pero yun nga, papatay-patay din. Ganun din yung tubig, hindi regular. Kaya ayun, ingat-ingat na lang. Diyos ko, kailan kaya mabago ng talagang ano na. Ay, pag-pray na lang. Ha? Sana mag-normal na ako ba? Sana mag-normal na, ano na. Nangyayari sa Bohol, kapares bitaw nung lindol, ganun din. Ganun din, parang Tapos bagyo na naman. pero mas grabe, parang mas grabe ito ngayon, ang haba ng ano. Dahil na Mas mahaba ang putol yung mga poste kasi mas mahaba yung tinagal ng pagkawala ng kuryente. tumawid ba't nga ako tawi. My God. Nakatakot naman naman. Tumatawid bigla. Okay. So, let's go guys. Na-traffic konti dahil uwian. Ganyan Marami namang namamasyal. Yan, relax dyan sa plaza. Kain-kain ng balut. Ayan.
May hinahanap ako guys, pang merienda ng mga trabahante. Walang Coke, walang soft drinks, walang Sprite, walang Pepsi. Ano nangyari? O, tingnan mo yung isa, naghahanap din o. Nakatulala. See that? Wala eh. Walang stock. I don't know why. Bakit kaya? Orange juice ang binili namin. Tsaka si Chiria. Ayan. Tapos, milk. Meron pa? Butter. Meron tayo, no? Okay. Fruits na lang. Fruits. Fruits. What is that? Kuha akong lemon. Lemon. Doon na lang. Doon ng banda. Kuha kang eggs. Ay, namalingki na naman. Ito lang ang time namin guys. Ito ang chance lang na makapamili ng kailangan. Let us see. What is this? Ah, kimchi. Oh, masarap to. Try natin. Magkano? 130 oh. Try natin. Tagal nang mahubos yan kasi manghang. May building mo sa bauna? Oh. Ano ka, may building mo? Ano pa? Gulay natin. Diyos ko ang gulay guys. Kuha na lang akong kamatis. Kamatis. Yan na lang kainin natin. Pong. Uy, wow. 110. Kabarato. Baratuha. Guda ni ma'am. Makalibat naman ni ma'am. Kisos. Naunsa naman taning boholoy. Oh my God. Okay. Bili tayo ng karne. Ayan. Ito na lang. Ayan. Bili ka? Full dog food daw oh. Saan? Ito yan. Pata oh. Sarap yan. Panghumba. Bili ako ng ground beef. Kasi minsan gusto namin ng burger. Ayan ang ginagawa kong burger. Ayan. Okay. 390 ang kilo. Ang kilo lang kinuha ko. Uy, may orasyon. Pagka dumating yung ganong bell guys, tinitigil kaming lahat. Kasi orasyon yun, prayers. Yan o. Gana. Goat meat, Yan na, yan. mga 1 kilo. 1 kilo na naday. Okay? Papaita na? Sarap, papaita sa kanting? Libro na. Ah, libro-libro. Okay. Papaita. Ayun. Okay. Yan. Dito yung ano, tama na ito eh. Ano yan? Kuha ka. Oo, tagsa. Kuha ka ng ano. Okay naman lang. Sana hindi mag-brown out ha. Dami nang binili nating Hindi, karne. pakulog mo na ako. Oh my God. Sige. Sa'yo nga lang sa Sarah? Samin-samin? Ah, samin-samin. Very good. Lami, manggod ni. Yan. Nagtakam-takam na, wala pa, hindi pa naluto. Nagtakaw na. Yan, at may calendar ako. Ang lalaki ng ano guys, oh. Wow. Di, tama sa'yo, ani. Okay. Sige. Hala, ano di man gamiton eh. Ano? Ikargag yun. Ayan ang mga utang sa video. Salamat. Salamat, Doy. Salamat, Doy. Nakakaawa naman tong kasama ko, guys. Ayan, nagsasalita ako pero hindi niya ako. Pagkagaling namin ng supermarket, sabi ko dumaan tayo ng Chowking. Kasi gusto ng mga bata yung may sabaw. Yung, anong pangalan nito? Yung wonton. Beef wonton. Beef wonton. Ako naman, gusto ko yung lumi lang. Ngayon, pumunta siya, pumila ng mahaba. Pagdating niya sa turn na niya, ay wala palang stock na noodles.
At ang ibibigay lang yung sabaw lang. Sa bawat banton lang. Pwede ba yun? Kaya nabad trip to dahil ang tagal ko rin naghintay sa kanya. Oh my gulay. Ano bang nangyari at wala naman? Bakit ganon? Nagkakaubusan nga yun ng mga ganyan-ganyan. Katulad ng soft drinks. Wala. Ngayon, ang mga pantay, wala. Ala. Meron? Ayun. Yun, nakalimutan. Nako, kadadadaldal ko. Lumampas tayo ng Joji yung pamerienda natin sa trabahante. Ang galing ko, no? Aba, mukhang marami ng ilaw. Ay, walang ilaw dito, oh. Hala, dilim. Oh, madilim pa rin. Uli tayo, guys. Bibili uli ako ng pangmerienda. Let's go. Ngayon, nandito na kami sa bahay. Busy-busy na ang mag-ama. Si Marco. Parsley at saka sibuyas. Gumagawa na silang burger. Hindi kami bumili na sa McDonald's, kundi sila na ang gagawa, guys. Ito na. Ang ganda naman ang gawa nyo. Very good naman kayo. Ako'y natatakam na. And then, wow, mabango ito dahil kitang-kita may parsley, oh. Ang daming onions. And then, ang sarap na may ingredients. Meron pang milk, meron pang bread, meron pang egg. Very healthy. Oh, wow. And then, merong burger buns. Ayan, mag-burger tayo, guys. Ng sariling atin na burger. Kita nyo yan? Seryoso yan. No? Seryoso yan sa kanyang burger, oh. Oo. Tumawa ka naman? Ano ba yan? Ayan. Sarap. Gani. Ito naman, busy rin sa kanyang sa kanyang bread. Ala, sige, banat. Ala, salagadad. Alagadad. Okay. Let's put the mozzarella. Hindi makomplit yan kung walang cheese. Uy, ingat pa. Kamu. Okay. Yan. Ingat. Manipis lang. Talagang may tihik-tihik yun. Why tihik-tihik of this? Hindi siya may makaon. Hala, sige. Huwag naman sobra. Okay, go. You enjoy very much that fish, ha? Yum. Tama na. Enough. Okay. Wow. Okay guys, magpaalam na kami. Bye-bye. See you. See you on the next video guys, ha? Okay? Updates next time. Wow. Anong restaurant pa? Anong restaurant dito? Nasa Chow pa ulit tayo. Nag-open ang Chow. Eto na. Nag-imagine. And then cheese again.
kami kung saan